Kirux. Isa pa. Ito na isa. Alright! Okay guys, we're back with another video. So this time na try natin mag solo squad. Talaga kasi ako komportable sa solo guys. Kasi mas masaya maglaro pag marami kayo, yung may nag-uusap kayo, ganun. Pero yung lang talaga, isa sa advantage or maganda sa solo is nakaka-focus ka tsaka naririnig mo yung footsteps ng kalaban, which is essential to the game. Importante yan. So, share ko lang. Yan ang mga loot. So, yun nga. Mahilig talaga ako sa QBZ guys. Kung nakapanood ng QBZ game ko. Matay ako, pero okay lang yun. Ito talaga kasi yung QBZ guys. Saka yung recoil niya napakaliit lang. Pag marunong kayo sa QBZ. Kung marunong kayo sa ibang barrel, tas mag-QBZ kayo, siguro yung damage niya hindi ganun kalaki. So, yung recoil niya, grabe. Control mo. So, yun. Okay. Oh, wow! Oh, wow. Hindi ko alam kung saan bumaba yung mga kalaban. Maghahanap na lang tayo. Right. So may bot dito. Ibig sabihin may tao dito. At nagbabaril yung bot. Ay bumabaril pala. Guwapo 32 yun. Come on. 8 times. Ano yung kakampi niya? Looted dun sa kabila. Ano yung kakampi niya? Uy! Nagawa. Wait. Yan, bot? May nag-drop pala dyan. Pwede ako mamatay dyan, oh. Kailangan may tak-tak naman. Alertado na yung ano niya. Asan yung ibang kakampi niya? Yun. Yun. Kita ko ba siya dito?
Wala ng buhay yan ah. Hindi ko alam kung solo na lang siya or ano. Dito lang yan, promise. Wait, namatay? Ha? Namatay siya? Paano siya namatay? Wait, paano siya namatay? Hindi ko naman siya napatay ah. Siya nga, SVD oh. Oops. Paano siya namatay dun? Yung mouse ko. What? Okay, yun nga, may isa doon. Oh, ang bilis. Ah, crap. Hindi ko pa na headshot. Kailangan ko lang ng headshot. Kailangan ko lang ng headshot. I've alerted people. Kailangan ko lang ng headshot. Kailangan ko lang ng headshot. Helmet to helmet. Hindi ito makakaya. Headshot. Come on, come on, come on. Headshot. Kapang game. Kapang game. Ah, may isa pa dyan. Ay, salamat. So, ganitong gagawin natin. Patras tayo para wala siyang angle. Saan ba siya? Parang malapit na. Ayun. Pwede ako mamatay dito guys. Dahil nasa open ako. Ang gagawin ko guys is maghahanap ako ng angle sa isa dyan. Angle. Diyan pa ba siya? Parang nag-move siya. Diyan nga siya. Holy crap. Sige. Kaya natin sila magbarilan. Ah, nagkamali pa ako ng throw dun. Yun! Yun siya. Jay-Z. Wait, apa ni duha dra? Come on. Kailangan ko lang siya makita, guys. Hindi ko siya makita. Wala akong car. Ay, may car pala ako dun sa baba. Ah, paano ko siya makikita dito? More ammo.
Nice one. Whew. Okay. 6 kills lang yun. Bagal ng kills ko ngayon. Holy crap. Wait, may binabaril pa sila dun sa taas. Okay. Muntik na. 8 kills lang. Hindi na pa ako naghahanap ng kalaban. What the heck? Come on. Ang pangit ang position na to. Sobrang open ko. Baka may higher ground pa. Wait, I think naglalaban sila sa bahay. Kirux. Isa pa. Ito na isa. Ito na isa. Wait, nangyari dun? Healer ba sila? Alright! 6 left. Kalaban ba yun? Yun, kalaban nga. May bot. So, isang bot. Bot ba yan? Ba't parang hindi? Bot nga. So, yun lang. Natin kung babaril ba yung kalaban. Siguro bot na yung kalaban ko nito. Ewan ko lang ha. So kung bot yung kalaban ko nito guys, basically 11 kills lang ako. Or kung ilan pa yung mga bot na napatay ko kanina. Oh my gosh. Nakakatakot yun Nakakatakot si sir. Healer. Dapat ako umalis. Kasi may healer sila. So, yun lang guys. Natapon sila ng granada. They're trying to kill me. Walang kung nasan sila ngayon. Change position. Okay. Nakahil na yun si Chong.
Pwede ako mamatay dito. Ayoko dito, napaka-open. Alright. Siguro naman hindi sila wala silang 100 grenades, no? So pwede din may kalaban doon. Nagpo-push. Tatlo. Yung footsteps. Lapit na. Ah. 15 kills solo squad. What the heck, man? Oh, 15 kills lang. Ay, nako. Anyways, guys, I hope nag-enjoy pa rin kayo, guys, kahit na 15 kills lang. Ay, nako. Siguro, ano nga guys, ang konti lang kalaban kanina. Ikot ako ng ikot. Anyways, enjoy, guys. Have a good day.